Memorandum TV. Ikaw nga. Ikaw nga. Ikaw nga, ate. Kagat mo din, dali. Oh, kagat mo din, dali. Kagat mo din, dali. Oo, siya, ading, oo. Oh, tinan mo si ate, ang galing siya. Kagat na naman siya, oh. Ikaw nga. may inom niya. Oh, sarap. Ay, ano na? Basahin mo yan, basahin mo. Basahin mo. Ihid mo. Ay, hindi pindutin mo yung ilong. Luna. Ikaw nga, ate. Ay, grabe, pilit na talaga. Ikaw na na. Habulin mo. Hey. Habulin mo. Yan ang bibi. Takot ka? Wala na. Wala na. Takot siya. Pato. Taba, grabe. Oh, wow. Patatas. Luto muna natin yung patatas. Para mamaya, pagkaluto ng pato, lalagyan na lang ito. Ayan. Luto na siya, guys. Wala na siya sa mantika ng gata. Yan, adobo sa gata. Diba? Yummy. Ano? Hindi mo naubos yung itlog mo? Ha? Saan na? Boss? Katatapos mo lang kumain ng itlog, saging naman. Oh, subo. Grabe, sarap. Ano? Sarap? Ang kulit mo. Wow. Oh. Salad. Ano na? Oy, birthday girl. Oy. Binabantay mo pa talaga yan, ha? Kainin mo na yung saging mo. Hindi ka nabubusog, ha? Natapon na yung saging. Subo na.
tara, tara. Bigay mo kay Lola. Halika na. Ayun siya, oh. Hindi dyan. Ayun. Sa kabila. Oh, yun. Bilis. Kina. Grabe. Huwag kang tatakbo. Busog ka na, hindi pa? Hindi ka pa busog? Hindi pa. Sarap! Oh. Ay, sarap! Pasubuan mo naman si Adeng. O, si Adeng Kuha ka naman. na, kuha ka na. Ulit, yun na, start. Sabi kay Adeng. Ay, subo na Adeng, ano? Subo na ding, subo na ding. Sarap! Hit na yun. Tapos! Paano mawa ka na? Ito ba? Ano? Dali na! Ika! Happy birthday na! Happy birthday. Blow na, blow! Blow na, blow. Blow na, blow. Hey! Tagalin mo naman yung isa. Busog ka na? What happened? Ulam ni birthday girl. Kamatis, karusip. Hey! Sarap. Sarap, di ba? Yan, mga pasyo boy.